Kumusta, mga bata? Ako nga pala si Teacher Berna, ang inyong guro na maganda at palaging masaya. Excited ka na bang matuto sa araw na ito? Ako rin! Excited na akong makasama kayong malaman ang kahalagahan ng pagiging masunurin at magalang. Ihanda na ang inyong lapis at papel. Edukasyon sa pagpapakatao, unang baitang. Pagiging masunurin at magalang. Quarter 3, Weeks 1 to 2. Ang most essential learning competency ng ating aralin ay nakapagpapakita ng iba't ibang paraan ng pagiging masunurin at magalang tulad ng pagsagot kaagad kapag tinatawag ng kasapi ng pamilya, pagsunod ng maluwag sa dibdib kapag inuutusan, at pagsunod sa tuntunin itinakda ng tahanan at paaralan. Pagkatapos ng araling ito, inaasahang ikaw ay magpapakita ng iba't ibang paraan ng pagiging masunurin at magalang. Ilan sa mga ito ang pagsagot kaagad kapag tinatawag ng kasapi ng pamilya. Pagsunod ng maluwag sa dibdib kapag inuutusan. At pagsunod sa tuntuning itinakda ng tahanan at paaralan. Ang batang masunurin at magalang ay biyaya ng Diyos sa magulang. Maituturing na biyaya mula sa Panginoon ang pagkakaroon ng anak na masunurin at magalang. Ikaw ba ay magalang at masunuring bata? Tingnan ang susunod na mga larawan. Sila ba ay nagpapakita ng paggalang at pagiging masunurin? Tingnan natin ang unang larawan. Ito ba ay nagpapakita ng pagiging magalang at masunurin? Kung ang sagot mo ay opo, tama ka. Dahil ito ay nagpapakita ng magalang na pagsagot ng anak sa kanyang nanay. Ito ba ay nagpapakita ng pagiging magalang at masunurin? Kung ang sagot mo ay opo, tama ka. Dahil ito ay nagpapakita ng pagiging masunurin sa utos na magdasal muna bago kumain. Ito ba ay nagpapakita ng pagiging magalang at masunurin? Opo. Ito ay nagpapakita ng maluwag sa dibdib na pagsunod sa utos ng anak sa kanyang tatay. Ang larawang ito ba ay nagpapakita ng paggalang at pagiging masunurin? Opo, dahil ito ay nagpapakita ng pagsunod sa tuntunin na huwag makikipag-away. Alam mo ba na mas may tuturing na malaking biyaya sa pamilya ang pagkakaroon ng masunurin at magalang na anak? Kinalulog na ng Diyos ang batang magalang at masunurin. Para sa ating unang gawain, kulayan ng pula ang hugis parisukat kung ang gawain ay nagpapakita ng paggalang at pagiging masunurin. Kulay berde naman ang kulay kung hindi. Para sa unang bilang. Inay, ako na po ang maghahatid ng pagkain kinaaling susan. Ano kaya ang kulay na ilalagay natin sa parisukat pula o perde? magaling ang kulay ng parisukat ay kulay pula ikalawang bilang po narito na po itay ano kaya ang ikukulay natin sa parisukat pula o berde Mahusay. Ang parisukat ay dapat nating kulayan ng pula. Ikatlong bilang. Gusto kong maglaro. Bakit niyo ako pinagbabawalan? Ano kaya ang kulay ng parisukat? Magaling. Ang parisukat ay dapat kulayan ng berde. Ikaapat na bilang. Ma'am, ayoko pong sumunod sa inyo. Hindi ko naman po kayo nanay. Ano kaya ang kulay ng parisukat? Magaling. Berde ang kulay ng parisukat. Ikalimang bilang. Kuya, hindi naman ikaw si tatay. Bakit mo ako inuutusan? Ano kaya ang kulay ng parisukat? Pula o berde? Mahusay! Berde ang kulay na dapat sa parisukat. Ang pamilyang mayroong anak na masunurin at magalang ay regalo mula sa langit. Ang pagiging masunurin at magalang ay mga kagandahang asal nating mga Filipino. Ito ay dapat mong paunarin at pagyamanin. Paano mo ba may papakita? Basahin at unawain ang kwento ng mga sumusunod na bata. Ako si Hana. Ako ay masunurin at magalang. Ako ay sumagot agad kapag ako ay tinatawag ng aking magulang at kapatid. Ako si John. Ako ay masunurin at magalang. Ako ay masaya at sumusunod agad tubig ako at inuutusan. Ako si Grace. Ako ay masunurin at magalang. Ako ay sumusunod sa tuntunin ng tahanan. Ako si June. Ako ay masunurin at magalang. Ako ay sumusunod sa mga tuntunin ng paaralan. Ang magalang at masunuring si Dominic Savio. Si Dominic Savio ay ipinanganak sa isang mahirap na pamilya. Siya ay pangalawa sa labindalawang magkakapatid. Ang kaniyang tatay ay isang panday. Siya ay namuhay ng simple. Ginagawa niya ang kanyang mga gawaing bahay ng buong husay at higit sa inaasahan dahil tinandaan niya ang sabi ni Don Bosco sa kanya. Ikaw ay maaaring maging banal kung masigasig mong gagawin ang mga ordinaryong bagay o gawain ng araw sa higit sa isang ordinaryong paraan. Isang araw ay tinawag siya ng kanyang tatay. Dominic, anak, nasan ka? Dali-daling sumagot si Dominic. Tay, narito po ako sa kwarto. Ako po ay nagdarasal. Anak, mahuhuli ka na sa klase mo. Malayo pa ang lalakarin mo. Paalala ng kanyang tatay. Opo, itay. Paalis na po. Magalang natugon ni Dominic. Pagkarating niya sa paaralan, ay nadatna niyang nag-aaway ang dalawa niyang kaklase. Kinausap niya ang dalawa at sinabihan, Hindi ito tama. Bawal tayong mag-aaway, sabi ng ating guro. Ngunit galit na galit pa rin sila sa bawat isa. Kaya inawat na sila ni Dominic. Itinaas niya ang kanyang daladalang crucifix at sabay sabi, kung nais ninyong saktan ang isa't isa, ay ako muna at si Kristo ang inyong saktan. Sila ay nabigla at napatigil. Mula noon ay naging malapit na silang magkakaibigan. Para sa ating gawain sa pagkatuto bilang dalawa, mula sa kwentong binasa, lagyan ng check ang mga kilos o salitang nagpapakita ng paggalang at pagiging masunurin at ekis naman kung hindi. Unang bilang. Tay, narito po ako sa kwarto. Ako po ay nagdarasal. Magaling. Check ang dapat na sagot sa unang bilang pangalawang bilang. Opo itay, paalis na po. Ano kaya ang dapat masagot? Check o X. Ang husay mo, check ulit ang sagot sa ikalawang bilang. Ikatlong bilang. Ginagawa niya ang kanyang mga gawaing bahay ng buong husay. Uhugit sa inaasahan. Check o X? Magaling. Ang tamang sagot ay check. Ikaapat na bilang. Hindi ito tama. Bawal tayong mag-away, sabi ng ating guro. Check o X? Magaling. Tama ulit ang iyong sagot. Ikalimang bilang. Pagkarating niya sa paaralan ay nadatnan niya'ng nag-aaway ang dalawa niyang kaklase. Check o X? Mahusay. Ang tamang sagot ay X. Mahusay. Natukoy mo ang mga kilos na nagpapakita ng paggalang at pagiging masunurin. Ngayon naman ay inaasahan na mas mapapalalim mo pa ang iyong pag-unawa nito. Para sa ating ikatlong gawain, piliin ang mga larawan na nagpapakita ng paggalang at pagiging masunurin. Tingnan ang unang larawan. Ito ba ay nagpapakita ng paggalang at pagiging masunurin? Tingnan ang pangalawang larawan. Nagpapakita kaya ito ng paggalang at pagiging masunurin? Ang ikatlong larawan kaya? Nagpapakita ba ito ng paggalang at pagiging masunurin? Ito kayang pang-apat na larawan. Tingnan naman natin ang panglimang larawan. Ito ba ay nagpapakita ng paggalang at pagiging masunurin? Ito kayang huling larawan. Nagpapakita ba ito ng paggalang at pagiging masunurin? Para sa ating gawain sa pagkatuto bilang apat, ipakita o isagawa ang bawat sitwasyon sa tulong ng gabay ng kasapi ng inyong pamilya Narito ang tagubilin sa inyong gabay Kopyahin ang talaan sa ibaba ng sagutang papel Basahin at ipagawa sa mag-aaral ang mga sitwasyon sa ibaba Lagyan ng check ang column kung paano naisagawa ang mga sitwasyon. Para sa inyong gawain sa pagkatuto bilang lima, buuin ang sulat ng pangako. Gawin ito sa sagutang papel. Narito ang pangako na inyong bubuoyin. Mahal kong nanay at tatay, ako po ay nangangako na mula sa araw na ito ay magiging blank na po ako. Ako po ay blank kapag ako po ay inyong tinatawag. Susundin ko rin po ang tuntuning inyong mga itinakda. Mahal na mahal ko po kayo. Para sa inyong pangwakas na gawain, isulat ang nawawalang letra para mabuo ang pangungusap. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana ay marami kayong natutunan sa ating aralin ngayong araw. Palagi nawa ninyong isabuhay ang pagiging masunurin at magalang. Hanggang sa muli nating pagkikita mga bata salamat